Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng tito ng kaibigan ko na itago na lang natin sa pangalang Jorel. Taong 2009, Rosario, Batangas. Itong mga panahong ito, nasa edad 28 itong si Jorel. Nag-iisa lang yon sa buhay sa kadahilanang hindi na nito naisipang bumuo ng pamilya. Masyadong abala kasi si Jorel noong mga panahong yon sa kanyang trabaho. Animoy, ibinuhos na nito ang lahat ng kanyang oras sa kanyang mga ginagawa. Abala kasi si Jorel noong mga panahong yon sa pagtatrabaho bilang isang sekyo sa isang pabrika. Matagal na siyang nagtatrabaho doon ayon sa kanya. Sa ilang taong pagtatrabaho dito ni Jorel, ay hindi naman yon gaanong nakakaranas ng mga kakaibang bagay. Ayon sa kanya na, paminsan-minsan meron siyang nasisipat na mga pusang pumapasok sa kanyang pinagtatrabahuhan. Ang tanging palaisipan lang kay Jorel sa mga pusang yon ay ang biglaang pagkawala nito sa tuwing tinatamaan yon ng liwanag ng ilaw na nasa pabrika. Hindi na yon gaanong pinagpapapansin ni Jorel sa kadahilanang baka namamalikmata lang naman siya. Kung di nyo na itatanong, parating merong kasamang isa pang sekyu si Jorel sa tuwing oras ng trabaho niya. Yun kasi ang ipinatupad ng may-ari ng pabrikang yon upang maiwasang mapasok ito ng magnanakaw. At dahil merong kasama si Jorel, ay naging kampante naman yon sa kanyang trabaho. Isang umaga habang papauwi si Jorel galing sa kanyang trabaho, ay meron siyang nakasalubong na isang lalaki. Hindi na niya yon pinapansin sa kadahilanang puyat na puyat siya noong mga oras na yon. Hanggang sa ilang minuto pang paglalakad, ay bigla niya na namang napansin ang lalaking yon na nakasalubong niya. Nang mapansin niyo ni Jorel ay biglang napatigil siya dahil sa gulat. Agad niya namang tiningnan ang naglalakad na lalaking yon at laking gulat na lamang niya nang makita niya itong walang ulo. Halos hindi makapagsalita si Jorel dahil sa kanyang nasilayan. Matapos mawala sa paningin ni Jorel ang nilalang na yon, ay biglang bumalik ang kanyang wisyo. Halos nawala ang antok niya noon dahil sa kanyang mga nasilayan. Pagdating niya sa kanyang bahay, ay tulala yon habang nagkakape. Nang papaidlip na itong si Jorel, ay hindi pa rin mawala-wala sa kanyang isipan ang lalaking yon. Kinagabihan, habang naglalakad pabalik ng trabaho itong si Jorel, ay naisipan niyang daanan ang kanyang katrabaho. "Uy, Boyet! Tara, sabay na tayo!" Wika ni Jorel pagdating niya sa bahay ng kanyang katrabaho. "Saglit lang pare ha, may hinihintay lang ako eh, tung ulam ko." Sagot naman ito sa kanya. Agad namang umupo si Jorel, gawa ng alam niyang medyo matatagalan pa ang niluluto nito. Habang siya ay nakaupo, panay ang usapan nilang dalawa hanggang sa bigla niyang nabanggit ang kanyang mga naranasan noong umaga. Agad niya namang ipinagsabi yon sa kanyang katrabaho na siyang ikinagulat nito. "Hala, mamamatay yun, Jorel! Dapat tinapik mo!" Sagot naman sa kanya ni Boyet matapos nitong marinig ang kanyang kwento. Gulat na gulat si Jorel noon dahil sa sinabi ng kanyang katrabaho. Ayon sa kanyang katrabaho na isang sundo ng taong yon ang nakita niya noong mga oras na yon. Kaya pugot at hindi makita ang ulo ng nilalang na yon ay dahil sa yon ang maaaring maging sanhi ng pagkamatay ng lalaking yon. Kumbaga,
Kukunin nito ang anumang hindi makitang parte ng katawang taong sinusundo nito. Maaaring barilin yun, mabagok ang ulo, malunod, at kung ano-ano pa. Dagdag pa ng kaibigan niya na marami ng ganyang kaso na kanyang nasilayan. Medyo mulat din kasi itong katrabaho ni Jorel sa espiritual na mundo. Gawa ng isang manggagamot ang ama nito. Madali lang namang alisin ang sumpa ng sundo. Kailangan mo lamang tapikin o pansinin ang taong nakita mong 2 beses nang dumaan sa harap mo. Nakaranas na din ako niyan minsan. Yung kababata ko, tumakbo sa harap naming 2 beses. Yung una buo pa. Pero yung sumunod wala ng ulo. Wika ni Boyet. Matapos yan ay hindi na lamang nakaimik si Jorel sa kadahilanang baka tinatakot lang siya nito. Hindi siya naniniwala roon kung hindi mamamatay ang taong kanyang nasaksihang walang ulo. Nang nakapaghanda itong katrabaho niya ay agad naman silang naglakad patungo sa kanilang trabaho. Panay usapan lamang ang ginagawa nila ng mga bagay na merong kaugnayan sa kanilang pabrikang pinagtatrabahuhan. Nang makarating sila sa lugar na yon, ay nakipagsalita na sila sa mga pang-umagang sekyo. Sumapit ang lalim ng gabi at hinayaan muna ni Jorel na matulog ang kanyang karelyebo. Siya na muna ang magbabantay hanggang 1:00 ng umaga at si Boyet naman ang magbabantay pagtapos niya. Wala namang nangyaring kakaiba noong mga panahong yon hanggang sa merong nasipat si Jorel sa labas ng bakod ng pabrika. Animoy isang lalaking nakatayo na hindi mo makikitaan ng paggalaw. Di naman yon pinapansin ni Jorel, gawa ng hindi naman yon sakop ng kanilang binabantayan. Tinititigan niya lang yon hanggang sa hindi na siya nakatiis dahil sa nawiwirdohan na siya sa lalaking yon. Ikaw ba naman, makakita ka ng taong hindi gumagalaw sa mga ganoong oras? Sino yan? Sigaw na tanong niya rito. Ilang beses niyang tinanong ang lalaking yon, pero hindi siya nakarinig ng anumang pagsagot dito. Hanggang sa lumakad yon sa may puno at biglang nagtali ng leeg sa isang sanga. Nang masipat ni Jorel ang akmang gagawin ng lalaking yon, ay bigla niya itong tinakbo upang hindi nito ituloy ang kanyang binabalak na pagpapakamatay. Nang malapit na siya sa kinaroroonan ng lalaking yon, ay bigla niya itong inilawan nang sa ganon ay mapansin siya nito. Maniwala kayo o hindi, pag-ilaw dito ni Jorel, ay biglang nanlaki ang kanyang mga mata at agaran siyang binalot ng takot. Ang lalaking nakita niyang magbibigti ay yung lalaking nakasalubong niya noong umaga na walang ulo. Tumingin pa ang lalaking yun sa kanya at ngumisi yun na parabang nang iinsulto. Napaupo naman si Jorel sa lupa dahil sa sobrang takot dito. Kitang-kita niya kasi ang malademonyo nitong mga mata noong mga oras na tumingin yon sa kanya. Ilang segundo lang ang pagitan ng biglang naglaho ang nilalang na yon. Matapos nitong maglaho, ay agaran ring bumalik si Jorel sa kung saan nakatulog ang kanyang karelyebo. Bago siya makabalik sa kung saan naroroon si Boyet, ay meron siyang nakasalubong na isang pusang singlaki ng aso. Tumalon yon sa dingding ng pabrika at agaran din naman ang paglaho nito. Matapos yan ay ginising niya si Boyet dahil sa sobrang takot na kanyang nararamdaman. Boyet! Gising! Gising, Boyet! May mga multo! Wika dito ni Jorel habang ginigising niya ito. Huh? Nababaliw ka na ba? Natutulog yung tao eh. Sagot naman sa kanya ni Boyet.
Hindi na yon pinansin ni Jorel, gawa ng baka nga naman pinaglalaruan lang siya ng kanyang paningin. Pagka-uwi nila kinaumagahan, ay nadaanan nila ang isang lamayan sa kanilang lugar. Wala pang karatula ang nakalagay kung sino man ang namaalam dahil sa wala pa ang bangkay sa lugar na yon. Di naman yon pinansin nila Jorel dahil sa hindi naman nila yon kilala. Hanggang sa pagsapit ng gabi, ay muling napadaan sila sa lugar na yon. Doon na nanlaki ang mga mata ni Jorel nang makita niya ang lalaking pinaglalamayan ay yung lalaking ilang beses na niyang nasilayan. Halos hindi makalapit si Jorel sa bahay ng lalaking yon dahil sa sobrang takot niya rito. Di niya rin magawang tumingin doon sa kadahilanang ayaw niya na ulit masilayan ang itsura ng lalaking yon. Sumapit ang araw ng bagyong Undoy, ay matinding paghahanda na ang ginawa ni Jorel sa kanyang bahay. Alam niya kasing malakas ang bagyong yon dahil palagi siyang nakaantabay sa anumang balitang panahon ng bansa. Nang nakapaghanda na siya, ay napagpasyahan niya na munang lumiban sa kanyang trabaho. Mas maiging merong bantay ang kanyang bahay dahil maaaring merong pumasok doon na masama ang hangarin sa oras ng bagyo. Wala din namang iniingatan si Jorel sa bahay na yon, pero nais niya lamang maiwasan ang mga ganoong uri ng pangyayari. Kinagabihan ay matinding bagyo na nga ang dumapo sa kanyang lugar. Halos liparin na ang bubong ng kanyang bahay dahil sa lakas ng hangin noong mga panahong yon. Rinig na rinig din niya ang paglangit-ngit ng mga puno ng nyog sa labas ng kanyang bahay. Ang mga ibang kabarangay ni Jorel ay pinili ng lumikas gawa ng nasira na ng tuluyan ang kanilang tahanan. Si Jorel naman noong mga oras na yon ay nasa kanyang sala lamang habang nagmamasid sa paligid. Marami na siyang naririnig na mga taong nagsisilikas, kaya ang ginawa niya ay sumilip siya sa labas. Pagsilip niya rito, ay bigla niyang nakita ang lalaking yon na nakatayo at nakatitig sa butas kung saan siya sumisilip. Agad namang napaatras si Jorel noon dahil sa gulat sa lalaking yon. Halos mabaliw na siya noong bagyong Undoy dahil sa pagsunod at paggambala sa kanya noong lalaking yon na hindi niya naman kilala. Sinipat niya pa yon ng pangalawang beses at nandun pa rin ang lalaking yon. Nakatayo lang ito na walang makikitang paggalaw kahit napakalakas na ng hangin. Kahit ang damit ng taong yon ay nakakapagtakang hindi gumagalaw kahit ang lakas ng hangin noong mga panahong yon. Kayang magpatumba na noon ng isang puno pero hindi talaga natitinag yung lalaki. Ilang minuto pa ang lumipas ay biglang lumaki ang panga ng nilalang na yon habang nakatitig kay Jorel. Si Jorel naman ay hinawakan na ang kanyang rosaryong naroroon at panay ang panalangin nito. Nang hindi na yon nakatiis, ay kumaripas yon ng takbo sa labas ng kanyang bahay patungo sa lugar ng mga taong lumikas. Mas nanaisin niya pang pumunta sa lugar na yon kesa naman gambalain pa siya ng taong yon. Habang tumatakbo ng mabilis si Jorel sa labas ng kanilang barangay, ay hindi nito alintana ang mga nagsisili parang yero. Parang tumatakbo yon ng hindi sa bagyo, bagkus ay sa takot sa nilalang na yon. Nang makarating na si Jorel sa nilikasan ng kanyang kabarangay, ay hinanap niya kaagad si Boyet. Agad niya namang nakita yon na kasakasama ang mag-ina nito. Lumipas ang ilang linggo at patuloy pa rin sa panggagambala ang nilalang na yon sa kanya. Halos walang gabing hindi siya nito ginagambala. Kung kani-kanino na rin siya lumapit,
pero wala ni isang nakapagpaliwanag ng mga nangyayari sa kanya. Hanggang sa lumapit na siya kay Boyet upang mapayuhan siya nito. Rel, magpakonsulta ka na kaya sa albularyo? Wika ni Boyet. Ahanin ko naman ang albularyo. Bulaan lang naman ng mga yan eh. Sino bang naniniwala sa mga tawas-tawas, pango-pangontra? Di naman totoo yun, di ba? Sagot naman dito ni Jorel. Dumaan pa ang mga araw at patuloy pa rin sa paggagambala sa kanya ang kaluluwang yun. Ramdam na ramdam ni Jorel ang paglakas ng presensya nito sa kanyang bahay. Nakakaya na rin ng nilalang na yun na sumira ng kanyang mga kagamitan sa loob ng kanyang bahay. Nang wala nang maisip na paraan si Jorel, ay nagpakonsulta na siya sa isang albularyo. Manong, bakit ko ho ba palaging nakikita ang kaluluwang yon? Tanong niya sa albularyo. Di naman sumagot sa kanya ang albularyo at nagpatuloy lang ito sa kanyang ginagawa. Tinakpan siya nito ng itim na tela sa kanyang ulo at pinaikot-ikutan ng kandila. Napapaaray na lamang si Jorel sa tuwing natutuluan siya ng kandila sa kanyang katawan. Tiisin mo lang yan! Wika ng manggagamot. Nang matapos na ang manggagamot sa kanyang ginagawa, ay doon na ito nag-umpisang magpaliwanag sa kanya. Ayon sa manggagamot na yon, na isang ligaw na kaluluwa ang gumagambala sa kanya. Palagi siya noong sinusundan sa kadahilanang meron siyang 4 na puyo sa kanyang ulo. Bibihira lang ang mga taong merong ganoong karaming puyo sa ulo. Dagdag pa ng albularyong yon, nalapitin talaga siya ng mga kaluluwang bago namatay ay nasaksihan niya ito sa huling minuto nitong nabubuhay sa mundo. Matapos makapagpaliwanag ng albularyong yon, ay binigyan siya ng mga pangontra upang hindi na siya nito muli pang gambalain. Matapos makapagpaliwanag ng albularyong yon, ay binigyan siya ng mga pangontra upang hindi na siya nito muli pang gambalain. Lumipas ang 1 buwan at balik trabaho na ulit itong si Jorel. Dahan-dahan na niyang nakakalimutan ang nilalang na yon dahil sa hindi na ito gaanong nagpaparamdam sa kanya. Habang nagbabantay sila ng pabrika, ay biglang merong nangyaring kakaiba. Bigla na lang, merong sumugod na isang nilalang papunta sa loob ng kanilang binabantayan. Nang makita nila itong umaakyat sa bakod, ay agad nila yung sinita. Hoy! Bawal dyan! Sigaw ni Boyet. Kahit anong ginawa nilang pag-awat sa taong yon, ay patuloy pa rin ito sa pag-akyat sa bakod ng pabrika. Animoy hindi yun takot kahit merong mga armas ang mga nakabantay sa lugar na yon. Maniwala kayo o hindi, pagtitig ng taong yun kila Jorel ay bigla yung nag-anyong aso. Nang makita yon ng dalawa ay agad nilang pinaputukan ang nilalang na yon. Halos maubos na nila ang bala ng kanilang mga armas pero hindi pa rin nila tinatamaan ang nilalang na yon. Nang nawala na ang nilalang ay agara naman ang pagsunod nila dito. Hinanap nila yon sa bawat sulok pero hindi nila yon nakita. Hanggang sa nakarating sila sa likod ng pabrika at doon nila nasilayan ang 4 na nilalang na nasa kaanyuan ng hayop. Ayon kay Jorel, na ang nakita nila noong mga panahong yon ay isang bakang malaki, baboy, aso at pusa. Sa pader naman ng pabrika ay meron silang nakitang pusang itim na malakalabaw na rin ng laki. Nang makita nila ang mga yon, ay agad itong pinaputukan ni Boyet. Hindi naman tinamaan ang mga hayop na yon
dahil sa bilis ng mga ito. Matapos magpaputok ni Boyet, ay animoy nakatitig na lang yon sa malayo. "Hoy Boyet! Ano bang ginagawa mo?" tanong dito ni Jorel. Ibinaba na kasi ni Boyet ang kanyang armas noong mga oras na yon. Nakatayo lang ito na para bang hindi nababahala sa kanilang mga nakikita. Matapos yan ay dahan-dahang itinutok ni Boyet ang kanyang armas sa kanyang noo. Walang pagdadalawang isip ay agad nitong kinalabit ang gatilyo na siyang agarang ikinamatay nito. Gulat na gulat si Jorel dahil sa nangyaring yun. Ang 5 namang nilalang na kanilang nasaksihan ay pinagtutulungan na ang isang malaking pusa. Pagkahandusay ng katawan ni Boyet ay siya namang pagtakbo ni Jorel. Matapos ang mga pangyayaring yon, ay lumabas si Jorel sa pabrikang kanyang pinagtatrabahuhan upang humingi ng tulong. Agad namang merong tumulong sa kanya, pero sa kasamaang palad ay siya ang itinuturing na salarin sa pagkamatay ni Boyet. Ilang taon ding nakulong itong si Jorel dahil sa kasalanang hindi niya ginawa. Hanggang sa nakalaya na siya at pinili niyang manatili sa pamilya ng kaibigan ko. Kadugo din kasi nila yon at hindi nila ito maaaring talikuran. Ayon din sa kaibigan ko na mabait naman itong tsuhin niya at naniniwala silang nakulong yon ng walang kasalanan. Yan ang nakakakilabot na kwento ni Jorel. Gawa ng nagtataglay siya ng 4 na puyo. Okay, opinyon ko sa kwento. Medyo meron tong pagka-mind game. Kasi may tendency na si Jorel din ang pumatay doon sa kasamahan niya sa trabaho. Kasi kung papansinin ninyo yung takbo ng kwento, mula nung lumapit si Jorel sa manggagamot, wala na siyang nabanggit. 'Di ba? Wala na siyang nabanggit kung ginambala pa ba siya nung lalaking nakikita niya. Pwedeng sinapian siya nito, o pwede ring binulungan siya ng demonyong nakatira doon sa pabrika. Diba? Kasi napakaraming nilalang ang nakatira sa pabrika na yon. Tapos si Jorel merong 4 na puyo. Alam ko sa mga tao may 4 na puyo. Bukas din yung ano niyan yung para silang vessel din. Madali silang saniban, madali silang makakita, madali silang makiramdam ng mga bagay na hindi natin nakikita. Parang, paano ba explain? Bukas yung third eye nila na hindi sila aware. Kasi nga 4 yung puyo nila. Ito naman sa pagkakaalam ko lang. Hindi ako 100% na sigurado dyan. Pero kung may mga kakilala kayong 4 ang puyo, pwede natin tanungin yan. Tapos comment nyo sa baba kung anong magiging opinion nila sa kwento na to. Ayos ba yun? Magtanong kayo sa mga kakilala nyong may 4 na puyo. Pero kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, i-comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.